Ayan mga amigo, welcome back sa ating channel mga amigo at mega love shoutout po sa inyong lahat mga amigo at maraming salamat mga amigo sa lahat ng mga amigo nating subscriber. Maraming salamat po sa mga silent viewers po na mga amigo po natin at God bless po sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood ng ating mga video at sana po huwag nyo i-skip yung ating mga amigo at patuloy nyo pong suportahan yung ating mga video at mga ating channel mga amigo. Yan mga amigo, bago ang lahat ang location po natin mga amigo, dito po tayo sa may area 4 bagong silangan Quezon City kung saan meron tayong pinuntahan dito kliyente natin na nagkaroon ng problema sa trabaho mga amigo. Nung bagay member po siya ng SSS at nagkaroon ng problema o na-accident sa trabaho mga amigo. Kaya nag-apply siya ng livelihood program o livelihood na binibigay ng ating opisina sa mga empleyado, privado man yan o publikong empleyado. Ibig sabihin na private company or government institution po or agency yung kanyang pinapasukan. Basta member po ng SSS at GSIS may benepisyo tayo sa gobyerno. Ayan mga amigo, kung nais nyo, kung kayo ay isa sa mga nagkaroon ng problema at member kayo ng SSS or GSIS mga amigo, pwede kayong magtanong sa inyong amigo. Mag-comment lang po kayo sa ating video at makikita po natin yung comment at ibibigay po natin ang website ng ating company, ng ating agency at kayo na po makikipag-usap doon sa ating opisina. Basta siguraduhin nyo lang po na kayo po ay miyembro ng GSIS or ng SSS sa mga privadong kumpanya mga amigo. Ayan, bagong lahat mga amigo shoutout na lang po muna sa ating mga amigo OFW, ganoon din po sa ating mga amigo subscriber at silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Time check po muna mga amigo, ang oras po natin ngayon ay maumigit po lang sa alas 11 ng tanghali mga amigo. Ayan, oras ni peligro po at medyo nabubutok na ang inyong amigong driver mga amigo. May kasama tayong mga social workers at nurse po na bumibisita sa bahay ng mga kliyente natin. At ang tawag po nila dito sa trabaho ito ay home visitation. Ay inaalam lang po ng mga kasama natin kung nasa tamang address yung ibinibigay nila or location. Kaya shoutout po at ingat po tayong lahat sa ating ginagawa sa araw-araw at ingatan po natin ang ating kalusugan kasi bawal magkasakit mga amigo. Ayan, ang inyong amigo po buhay driver po dito sa Metro Manila, ang inyong tagapaghatid ng serbisyo. Talagang buhay driver mga amigo. Ayan mga amigo, maraming salamat sa patuloy niyong panonood or pagsusuporta sa ating channel mga amigo. Ayan mga amigo, sana tapusin nyo itong video na to. At kung kayo may katanungan tungkol doon sa nasabi natin mga amigo, huwag kalilimutang mag-comment. At kung kaya natin sagutin na sasagutin natin at pero yung mga sensitive issue na pwede nyong malaman ay ibibigay natin yung website ng agency or ipipm ko kayo ng private message sa inyong mga Facebook or Messenger mga amigo. Ayan mga amigo, at pupokus muna ang inyong amigo sa pagmamaneho pabalik doon sa ating opisina. Pauwi na po tayo ngayon kasi tapos na po yung ating trabaho sa field at babalik na tayo ng ating opisina mga amigo. Yan, maraming salamat mga amigo at ingat po kayo at sana
nasa mabuti kayong kalagayan sa araw-araw kung saan mundo
iba naglakad ng maingat sa kalye, sombrero hinatak pababa. Walang ibang tunog kundi tunog ng paa niya, masinggan handang umalis. Handa ka na ba? Hoy, handa ka na ba dito? Nakabitin sa dulo ng upuan. Labas ng pinto o mga palay punit sa tunog ng kumpas, yeah! May isa namang kumagat sa alikabok. May isa namang kumagat sa alikabok. May isa namang nawala, may isa namang nawala, may isa namang kumagat sa alikabok. Hoy, kukunin ka rin namin, may isa namang kumagat sa alikabok.